Ewan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gato sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Pwede mo tayong upo. Upo mo tayong lahat. Samtang kapanilhig ko, kapaminaw na ko sa inyong programa, mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, early in the morning, I will listen to your program since I was in Sinro. Sinro, nilig. Stagnant of your life. Thank you, ha? Pwede na po tayong upo. Itago na lang ko sa pangalang Lorena. Just call me Lorena. Minamahal kita. Taga South Bay, Agdao, Davao City. From South Bay, Agdao, Davao City. Ingon ani dolanday sa usa ka lalaki. Yes, this is the first time of me, and I will in love that boy because of my feelings. I can't stop my feelings anymore. Dako kay ko gusto sa mong silingan nga si Julius. Yes, I'm big surprise of Julius. My neighborhood, Julius. Julius is very, yes, oh la la. Big Al. Bata pa lang kami, ikakitaan ko na paghigugma si Julius Dolanday. Since I was a kid, I'm in love with Julius. Magduwa pa lamig balay-balay kaniyan to. We play House of the Rising Sun. Hangtod nga nag-ulitaw. Hangtod na nagko nami. Until we big, I play House versus Zombie. Apan gikasubo ko ngay nay uyab si Julius. But it's sad to say, Julius is, yes, that's true again. Aban mo ako mo surrender. Kinahanglang maakuha gihapon siya.
But you know, to tell you honestly, like the soldier, scout ranger, no retreat, no surrender. Hinungdan nangita kong tabang sa akong mga kaila. That's why yes, that's true, that's true. Aron makuha lang si Julius. Because Julius, I love Julius very much. Og din hina nagsugod. Ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, ang naitabulo. And this is what happened. That's it. What's it? Bisan. Hi, John. Jaga-jaga naman, John. John, kamu kay balon, John. Ako mo na nagkalangan. Nagkanawagan na nagkalangan. Kaga, surfing ko, John, sa... Kasi, John. John. Lapanan niya akong flyboard. Ay, board mo ko sa basketballan ba akong gay. Gamit na akong softboard. Oh, uso pa ka niya. Wala ka kakita? Wala ka kakita na kung sako? Ang pasensya na, nag-jogging mo o kabantay ni mo. Uy, Jules, nagsara kay kalagaan yung hidresa. Ako, Jules. Hello, man. Nagbalin ko. Ingnakono ko be. Nagbalin ko po yun sa may kuan, Ecoland. O ba, la sosyal na kay kakaroon, no? Kaya sa may Times Beach. Ay, laro nila, Pete. Kaya mga barbero bayot ya. Unya. Mga kay gwapo, kay kagupit. Talagsara ko musuri din sa South Big eh. Walang, bistahon lang akong magpapa. Ikaw, kumusta man ka? Okay lagi ako. Gwapo lagi kakaroon, Jules. Nauna pa man na. Bisag di good. Ikaw, minyo na ka? Wapa, oy, sa kong minyuan taon nga, pinadakma. Ikaw pa. Sus, ikaw palurin ng mutya ng South Bay, biya ka sa una. Sa una na to, oy, niya, saan Pero mami. bilig ko ato, no? Ikaw rin kung distant. Alam mo, may musukol na ako. Saro, di ka May mga bagnahong diri. Itong kailan ako, siya rausan, na first runner up agad siya, kung siya ni Daog. At si ikaw, ni Daog, jug ka. Mau gani. Jules ka na nga. Sabay tagkaon niya, Jules. Sa balay ba man ni hapon ta kay nagluto si mama og kuan man si papa di ayog ka ng isda. O kanang isda nga sabaw ba kanang isda nga sabaw kanang kuan matambaka ba. Kanang matambaka Jules ba Jules? Ay lang ko singhagi. Wala nani mo yung istorya Jules. Ano ba yung ka excited na ko kanaap ka. Hiningaw na ko nagkapangisda, di ka pa ni mga mahal. Ay wala. Ano ba yung ka nga? May bangka diha. Guwang na ba ito yung papa? Diyos, ako tadun niya sa balay, Diyos, kay tamis kay itong ano, sabaw sa matambak ka ba? Ako kay kuha. Kita sila sa kuha, Diyos, kita sila sa lao, Diyos. Oh, sige. Mas lindot na, pero dapat butangan nagtanglad og kamunggay para mas lami. Kato isa lang. Kato nga, matangkabaw, gusto ka? Ay, mo gawas mo mga sakit-sakit, ana. Sige, panto ko niya mga alas 7, ha? Sige, Diyos, magpaabot ko niyan mo dito, Diyos, ha? Bye-bye, Diyos. Love is a burning fire, cause then the flames grow high and fade. Don't let him steal your heart, it's easy. Anak, kailangan ko na nagsabaw na kung matambag ka. Ma,
Ay pa, lami ka naman kayo. Butangan ako ni Kamunggay, ha? Ay, Kamusta naman na si Julius daw? Kibigyan-bigyan po buhok. oo, kung tigil-bigyan mo po, ni gwapo naman si Julius, man. Ni gwapo si Julius, ay. Sus anak, uy, patay na patay ka kung gabi na ko. Grade elementary pa lang to. Anto pa naman karuan. Di bang gunti na, may nagugutong ng ingon mo ng iyang kumpara siya papa ba sa una gamay pa na siya. Na, ano na siya daw ka ng, mamintahan na daw ng dukto niya daw, maglingkod siya, ma. Mga nabataan na, katong kasabay na ko na yung papa sa una, nagsating na eh. Ano yung papa? Maraming kabayo, masangyan sa balas. Gani, kay, Ay, ikaw yung tawala ka. mura kita kung kantinuda siya pa. Kailan ko magsaba, pero pare-pareho na may kabilidad na pangalaan, mapukong alo. Grabe gina ninyo pa. Buti na gwapo si Julius kay, namula ko siya, kanong station na si Julius di ay no. Ay, otis yun man na siya. Pinapainitan. Pagpagyo na sila itong anak sa akong kumpare ng maestro. Isa. Grabe kayo ito, kay... Ay, kada kayo amigo ni mo? Kumalo sige pangala ito, nak. Masaman pa. Ang pangalaan itong sungay sa turo. Hala, oy, ba't ka kayo na dahil ng mga hospital ato niya? Mo na masungagan ka, hospital jug ka. Ikaw, Managod na, bilang tilawan mo sa bawbi. Piryong sa paan mo. tanawa, tilawi. Parat ka ayo. Murat pa di ay. Sinsa na kinauta, matag tubig na. No, manitay agas ron, man dito lang sa dagat, ikaw sa baw. Naghalang lang na itong kanon na para di mawalang parat. O sa na ito na lang ni itinugong para mo-absorb ang parat ito sa kanon. May pa. Ugaya yun ni Julius, uy. Excited na kayo kumanin siya diri ba? Ay, kay palabi anak, oy. Di kayo excited. Dugay, may nagkita na niya. Julius, dali na. Babe! Amalay ka! Kabalo ba ya kang holidays to niyaging adlaw? Ang karami kaya na ganito. Maluya! What can you say? Oh. Kanya, may inaapas ka din eh. Kaya ako gibuhat dito sa balay. Uy, may lamang suroy ko. Tapos, ikaw po na kang tuyo nga. Ano naman? Magkita tang duwa, tapos magkuyog, diba? Ikaw ha, gimingaw diri ka sa kuha ha. Sige, nanihapon na ka? Wala pa lagi ikaw. Manihapon na ako dito sa mong silingan, pero Ano ya? naanaman ka diri. Ay, di na nakumuha to dito. Nga, dito masuko sa imo, ha? Ano masukuman? Kaning lahi mga panihapon akong gusto. Ano sa naman, sad na. Maraglahi na ako. Ikaw, babe, ba? Ikaw sigana, baby, dan. Masad ka ba? Naay mo tatay diha. Bisag wala ko si tatay, ikaw ba? Baby, ikaw ba? Ay, ganun. Karingga pa magkada. Wala kayo sa tatay lagi. Ano? Nada. Ba, chismis mo kang tsuna ron. Sige ka. Kabalo mo ako chismosa ito siya. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw may nanidri. Ano naman di ay? Sige, luta kong ulo, pinabad ang ulo. Kasi ron. Tanda na, nanguha na diya, nanulo na diya, kuan. Man, di ako ganahan ng 2 weeks ba, silingan na mo, bisag gabiing dako, mangurang. Namin mo rin kayo makuhang kurang ang gabi eh. Mo yung talent yun. Kasi nga may gamay. Maumong na siya. Maoy-maoy, man natin siya malugas nga na sa dila. Tayo ka rin tayo. Ayaw. Ay! Lagi ba? Mutan. Hindi na ko matuwa ng wakwak. Uy, na may mga tablet rin. Sosyal na kayo mga sipon ang pag-iwakwak. Uwi na kayo na wakwak ka na tayo.
Ano sa daw? Tinaw, lagi daw siya. Amo to. Gusto lang mo niya, kikipidyohan na mo. Matuura ko wakwak na kung magpakita ng birth certificate. Karaan naman ba ito? Bisag din na wakwak. Kaya ikaw kung wakwak ko balbalo. Duga niya, Julius. Anak, sama matulog na may nabusog naman ko. Pamanimong bisita. Alas 10 naman ang kape, no eh. Ipiryong, oy. Ipiryong na nako ang akong mata. Sila man kayo magpaabot lang ko nila din eh. Lakaw, bastos mo ng mga ingilikan na. Bulitsir naman eh. Bulitsir naman yung suhod sa kwarto. Kadali uroy ay. Eh, nagkagano ka namin. Alam, kapislok mo diha. Paita pa rin natin. Pabuto di mabutoy. Ay, sus, ikaw pa ba? Kung sumugay lagi kakayo pa. Ginyobi ko lang tao niya. Ananaw ko ni mo pa. Textile sa lamis akong kumpare si John Day. Kigilingan ko ato. Basta Julius, eh? Nagbaik-baik pa sa turon bang. Sige na putog patunga-tunga siyang buhok. Ano na siya niya? Ako kan wag yapon. Pakakon, tawa na, oy. Ay. Ayo. Manuka ka. Ihawon taman yung karon manuka karon maasa to akong 3-8 bungkag dire. 3-8 ta karon. Ayo. Isa na lang din. Isa na lang yung kang manuka ka ha. Ipakula. Ihato ta kay Almario. Nagpamiro-iro lagi ka. Ayo. Maayo. Oy, Jules. Uy! Ala, ay, gabang siwag, magiging sirsyon naman yung kanyol doy. Andara to sa bakong gikuano ni mo, o ka na nag-iinit, yung adyo ka rin adto ka biba. Usa man ang tawhala, oy. Ay, pasensya na ka kay... Sa akong mga naabot mga kong uyag. Babe! Babe. Uy! Mao din niya. Kita na! Mao din niya ang kabuangan. Si Kuan. Mao Si din Lorena day, Lorena akong babe si Ann. Usa man yung mga uya, bro, mga pilog daga na, nga, release it go naman kayo na. Ay, pasensya na dyan ka, Lorena ha, kay wala dyan ko ka adto gabi ba. Okay ra, oy. Sige na kayo mo, sa bao. Mulakaw na ko. At sige, salamat kayo ni ha. Sige. Babe, na natay pamahaw, babe. Salamat! Para na sa imo ha, oy. Ano, uy? Sige. Parang hindi na sa imo, babe. Mauday na yung munguyam, ha? Salamat ha. Sige. Mauday na yung ikabuangan magtugrakiwakan ni Ato rito. Bantay lang kang Juliosa ka. Unsa? Kalit lang akong kwaon, nakipugaan ako ito. Josh! Abis ako sa babig, umino ko matagang bitchin. Kalaya lang ha, matagang sa akong bitchin ha. Ako na libutan. Ay, ako lang. Andiyan kayo maulaw tang. Sige na. Balik na ako rin. Dito ako sa lesin yung balay. Sige. Bugaan ka niya. Ubuon ko niya akong pantibi. Ako nang humul sa sabaw. Ako ni pugaan niya. Kanang dirigo na pitbilan. Nawala lang skid mark.
Ibalik na kong suot ang bante. Ano ibalik mo na kong suot? Init pa maninig ka. Isa na lang nagulay sa kumula. At, John? Dara. Dara sa baon. Plano na na. Salamat kayo, ha? Higupa na yun. Ay, tingnan na lang. Magkape pa Ay, ako. tira na mo. Kani ka, mas nindot ni. Sige, dagang kamunggay. Kano, nindot ka mo, kana, sige. Babe, gusto ka mahigop? Ay, sila, ikaw lang. Babe, Ay, Ikaw, sigo, okay. lagi. Nana. gusto ka dito. Kung kape na mga Sa umaga. pagsapit ng dilim, Di man yung buga. imnana. Sige. Imnana. Okay, sige. Imno na ako, ha? Sige, kana. Sure, babe. Pangalaga na, babe. Targito. Kana imong uyab matargitan ko ginamadugay Sige ba? lang, babe. Ako sa igop. Sige, sorry. Mapasaylo ko na mo ako. Sige, papasaylo lang kana ko. Imnana dayon na. Sige. Imnana. Imnana. Sige. Babe, gusto mo ito ni mo? Oh, tunga ka, babe. Sige na, babe. Ayaw, siya lang. Para na siya ha. Lainan na yung siningon, babe. Uy. Busog pa man yung ko, eh. Ako na lang, babe. Kaya gutom na ko. Gigutom naman daw siya. Ikaw na lang, ani, babe, oh. O sige, Ayaw, lagi. Ayaw, lagi sa mukha. Imo na. At ako lang sabi kay kasala ra mo ko ano ko na to gabi. Makani, sige na, Jules. Imnana. Sige na dayon, dugayan. Sige na. Ayaw Umuta. Humot lagi kayo na nali atsa, tanan, dili na. Nagkakinag kulikot na. Mo ba? Imnana. Ano ba kalamit kay din? Imnana. Kadi may dagang tanglag yan luya ka. Imnana. Sagulan naman yung itlog. Okay, tanan ka rin sa Ano, tanan. special? Ay, Itlog rin iyon. Hindi kayo special, butaw budi pa na. Lagi yan sa bawal karon kag tilog yan sa bawal. Di ba? Labaw pa na sa special. Babe, nahurot na ako ng Saki pala, saki. o na, mga di ba ka mamingin? Jones. Uy, Ay, tara na. wala ka po yung nausap sa imo ha, Jones? Gusto mo inausap? Wala lang, utana lang ko, ma. Hindi ako ba't pa sa sigag-jogging, wala ka po yung nausap ni mo? Wala man. Okay, salamat kayo ito yung sabaw ha. Partigil lang niya bawa. Naguguna niya hapon. Naniyutog na niya hapon sa kabusog. Nilampas kayo Wala na, matang baka magisagol. Wala na yapon? Uhawa eh. Diyos, gusto ka Diyos, kanali lang ha? Tubig lang siguro. Diyos lang, kanali ko Diyos ito. Magtimpla ko kanali ha? Karon, siya rin kaya pong kamapito at ututan ko ng imong Diyos. Tabunan ako para di kagawas. Isa pa. Na may sungo ni gawas. Ako ko tawon. Lubagan kanina po akong panty be. Wala pa ning ihumol be. Sa laon ko ning may ning eyes aning kuan Diyos. Ibalik ka ning zone. Bugnawa ako tawa na nako be. Julius, maako kara.
Maako karama. Asa mo itong portal? Asa naman, Diyos? Dala, Jules. Im na yun, Jules. Uy, ganahan ko, ano, piso kayo ang pagka-orange. Oo, hindi na, wala siya. Pinyapol. Pinyapol, napay mga lamog-lamog, oh. Palpi-palpi din, eh. Oo, palpi-palpi. Palpi-cholo. Eh? No, lami kayo, no? Bugnawan Ayun, sama tayo. Magpawala pa, panindot as kutis na. Ako, Julius. Lamiyan. Matilawan na ako ng ilang ginapangambog. Ang ilang ginaingon. Lorena, nalipong ko. Malipikon. Ay, salamat. Nakakasya. Wala yung nakasab ni mo, Jules? Wala man. Diyos ka ni, manan ni mo ni. Salamat. Mas luma pagbaho. Lamiyan ni mo. Lamig ka mo sa baw karon bisag juice lang kasi mili lamig yung Wala gyapon kay gibati. Sa kuha o sa baha, wala kay sa pagtanaw ni sa kuha. pitik sa kong kasing kasi. Mauna ni. Grabe akong pagtitik. Makatilaw na jud ko sa imuhang Babe! Para, bantog lang nila kulbaan ko kay nahagin na ako, hindi gugma. An, dali. Giahak ba din yung kalakihan? Ay, sorry, Pep, dugay mo kay mudagan good Pep, kabalo ba yan nga kwan? Boss awon masantani. Kadto na agi kasabaw akong ipog sa pagti karon bugnaw jud. Ayun, Kainomdom mo ka na. kainomdom ka na. Si An. Wala. Si An. An pangalan ni? Pagtinilas ano? Pagtinilas. Sige na mo, banto na mo yan, matiwas may jogging ha. Wala gyud kay gibati diya. Jules? Wala lagi nga rin eh, kinahanglan ba nga na ako'y bation? Baning lakawan ni. Ala, lai, Kani, muna ni. Salamat. Babe, nasa mo ka, uy? Lain akong tebig, tarabig, uli na tabig, kigalain akong tiyan. Ay, panglakaw! Panglayas mo! Ay, kaya tayo oras, ay! Nasod pala ko na kong hilag o bobola lang? Bubola, kasama kayo, mura ka ni Saka og Shrine, mura ka motor, aso kayo. Kaya ako marabukusta ng aso kaniya. Basta nasod pala ko na kong kuhan. Mana, so may problema, di mo? Di na lang ako makuha si Julius. Dili ako makuha gusto ko si Julius pa. Anak, ang tinawag na pangiguman, hindi madala sa puga-puga lang. Tanan nga akong ipong apante. Tanan ako ang papatay akong kuhan akong napkin. Yapin na lang ako dito. Hindi mo na lang akong kuhan sa ang yapon ba. Pagdamak, pagdamak. Sabi ako epektibo ng mga lumay-lumay. Wabalik ka mo na epekto ni Ayma. Tama na, kaya wala tayo oras ba? Anak, kamalagawa na kaya mabuhat, anak. Pagigong mga tinoo, dili na magkuha na lumay-lumay. Okay. Salamat, ma. Madalas akong lumay-lumay si Julius. Maski sana akong puga dulanday. Pati sa kinailan man akong gipugan, wa ginabuhat. Nadawat na ginako after all these years. Na-obsessed kay ko kay Julius. Napamatod na ginako. Hindi gina siya lalaki alang kanako. Nabalita
Bala na lang na ako nga nagminyo na sila tong an. Invited pa gani ko sa kasal. Moto akong gireguluhan sila sinilas. Maminyo man siguro kong lain. Apan ako paghigugma kay Julius magpabilin. Makarecover raw niya ako pag-abot sa panahon. Kung makalimtan, naghihapon ako siya. Dagang salamat, Lorena. I must be crazy now.